Hello! Ngayong araw, pag-usapan natin ang isa sa mga sikat na brand ng laptop, DY. Mali, HP or Hewlett-Packard. Huwag na nating patagalin. Buksan na natin ito. Ito ang ating unit. Mayroon itong manuals, power adapter or charger, may isang LAN port, HDMI port, dalawang USB port, at isang jack port. At ito naman ang charging port. Sa kabilang bahagi, meron itong SD card port at phone charging port. Galing ha? Kita nyo naman, napakagaan. Kinakamay ko lang, parang kanin. Itong laptop ay good for online class, modules, ESL tutorial, at office work. Ang laptop na ito ay may processor na Intel Celeron 2 cores. Meron siyang solid state drive na 256 gigs. Meron siyang 4 gigs na DDR4 na memory. Walang optical drive, obsolete na po yun. Windows 10 ang operating system at 14-inch HD LED display. Ang downside nga lang, hindi ito good for gaming or video editing kasi mababa lamang ang video memory nito. So kung gusto nyo ng heavy-duty laptop for games, bili kayo ng iba. Hindi totoo yan. Tara, i-turn on na natin ang laptop para malaman kung gaano ito kabilis. Oh, ha? Kita nyo yun? Napakabilis, di ba? Meron din itong libreng mouse, libreng bag, at libreng keys. Joke lang po, wala pong libreng keys. Gusto nyo ng keys, sa jowa nyo na lang. Wala kang jowa. Sana nagustuhan nyo ang ating review for the day. Maraming salamat. Bye.